Alright, kabalen, ikakamong next featured Resto Bar in Corner 88 Resto Bar na agi tayo po kaniking City of San Fernando, Barangay San Agustin, in front of Walter Mart. Ayan, kaniya mo po kin San Fernando. Gawin tayo po kilo. Tayo sa Corner 88 Resto Bar na atagpuan tayo po kining harap Walter Mart, City of San Fernando. Kumusta ang tala po rin kaya katamong magbisita kini. Hi madam! Kumusta po? Ayan. Kumusta po? First time niyo po dito sa Corner 88? Wow, first time. Ano po pangalan niyo ma'am? Ayan. At si Miss Bangs. Ayan. Tuwing anong araw ka dito sa Corner 88? Every Friday po, magkakuha dito sa Corner 88. Kasama po si Brgy San and Miss ARA MUNA. Miss ARA MUNA and friends. See ya! Okay kabalen, kaya betaya pong ini kaya katamong makibandi king Corner 88 Resto Bar kinikin City of San Fernando. So kumustan tayo po Ma'am Lisel. Hello! Hello po madam. Ayan, siyempre po partner ng
Boss Glenn. Okay, madam, kumusaya po yung Corner 88, kapila niya po mag-start. Mag-start niya August 8, Ayan, kung may request pa po kayo, 2018. gusto pa-donate mga Wow, Mag 3 2018, mag 3 years na. Congratulations po. Siyempre, Kenny pong Corner 88, every Friday kami po, Kenny. And then with entertainment, nightly, bakal pong performer, Kenny, lalo na rin Kapampangan icon. So, ma'am, ano po yung pwede tamong i-offer, Kenny, na specialty tamo? Siyempre, insising kaine yan, ordinary na eh. So, ano po yung pwede dang king Kapampangan, paniglon, king Corner 88? Bestseller mi Kenny fried itik and caldereta lang. Wow! Actually, tikman ko rito. Ang po itang favorite ko, itang tokwat baboy. Ayan. Thank you so much po, Ma'am Lizelle. Ayan, Corner 88. Ayan Punta kayo po. po, Kenny. Alright, invite sila po, ma'am. Punta kayo Kenny everyday, Monday to Sunday open kami. Yes. 5 o'clock to 2 a.m. Yes! And nightly po ating performer, Kenny. ARA MUNA and Friends every Friday. Salamat po, Ma'am Lizelle. Meron ako po, diba? Kaya... Wow! Hello! Hello! Kanyaman na yung kamon. Kaya, dareng kayo po dahil nga madam and sir dyan. Ayan, punta na po kayo dito. Diyos ko, araw-araw mapapasaya kayo. Anong araw ka dyan sa Corner 88? Every day.